Hi, Dati here. Meron pong trending app recently. I'm not sure kung bago pa po ito, pero here's how to do it. Tempo. I hope you like it. Okay? Kung wala pa po kayong application nito sa inyong cellphone, just go to your Google app or sa inyong store app and then download po natin ang Tempo. Na-download ko na po ito kanina. So, what you can see here in my end is naka-green na po siya na open. Kung wala po pa kayo, ilagay nyo sa search bar Tempo and then search and then click install after you search it and then click open pagkatapos po niyang mag-download. And then, it will lead you to Tempo app. Ayan po. And then, pili po kayo ng video na gusto nyo na para sa inyo. Na feel nyo maging mukha nyo. App, which is the girl in. Let's try to use the sexy girl. Nagsisala mo na kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam pam. And continue. Hey guys, happy And birthday then, Bill E. So Bill E, you may watch for this video so you can continue smoothly since it is a free app. After watching the video, just click agree and continue. Then, click nyo po yung red bar for you to use your own photo. Pili po kayo sa inyong gallery. And then, let me use yung may eyeglasses ako. I-click nyo lang po yung red check sa ibaba. Ayan na po, nagpa-process na siya. Let's wait until mag 100%. Yan po. Na-miss ko po kayo. I have created some how-tos, pero hindi ko po siya na-edit, so hindi po ako nakapag-upload for a while. Eto na po siya. Naku, naka 40% pa lang. Ay nagsisala mo na kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sabayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Nagawa namin ito. Ay nagsisala mo na kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sabayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam. I-share natin sa TikTok. No one knows me in Ay TikTok. nagsisala mo na kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sabayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Nagawa namin ito. Ay nagsisala mo na kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam kapag And then let's go back sa Tempo. Ayan po, we have created a sample of the video wherein you can put your own face sa video and how to post this in other applications like Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. Okay. Thank you for watching. I hope may natutunan po sila or naaliw po sila. This is Dati. Kung ibigan po nila, kindly click the subscription button and the notification bell below. Thank you for watching. Dati here and smile. A smile from the heart. Hanggang sa muli.